So for today, we're going to unbox the package brought by Kusina ni Tito A from Muscat to Duqm. So let's start. Make a shout out everyone. So let's do the unboxing from Muscat to Duqm. Kusina ni Tito A. Kusina ni Tito A is with us today. Unboxing all about. Fluffy, what's this? Plush toy of Raja! Plush toy! Surprise! Plush toy! You have your plush toy! And also this one! Raja! Hi! Hi! This is the door stopper. Look at that! Look at that! It's long. It's long with the cat. Yes. Next. Let's put it here. Hi. What's this? Oh. You need this for the. This is Pyrex spaghetti bowl. Thank you, Daddy. See? What's this? Batman. Oh, Batman. Tayo magdilas-dilas sa ano, oh. Bathroom. Ganun. Ay! For national. Oh! Gusto ko to. Tama, Daddy. I have ano later. I will wear this one. Thank you, Daddy. Where did you get this? Sultan High Pantry. I will wear this in our National Day celebration. We have National Day celebration next week. It's Oman's National Day. Next week will be a fabulous week. Oh. Chocolate. Hot chocolate for champorado. Germany. Oh, taray. We use this for the champorado. What's this, Daddy? Raja's favorite. Raja, look, you have your favorite ice cream cone. Thank you, Daddy. Ice cream cone. We're going to buy what? Ice cream later. Okay, balik ba yung box ko na rin? Wow! Wow, it's big. Ay! Ay! Raja, it's your favorite, the giant El Dorada. Thank you. Party box, party tayo, party. From this coming from where? Italy. Italian. See that? Party. 400 grams. Tito A, may paano, oh. May pack-up si Tito A, oh. Oh.
syempre, hindi mawawala ang Maggi beef flavored stuff. Lalaga tayo. Nilaga this one. This one, no? Hey, hey! Oh, yan, Master Chef, the TV series. Master Chef, the TV series. Ano talaga magluluto tayo? Okay. Ayan pa. Ito, luto ka na. Kasi nga ni dito. Ano talaga magluluto? Master Chef talaga. Master Chef talaga. Ay, pansit limon. Pansit limon. Bumili si Tito ay bukas ng pansit limon. UFC. Meron pa dito. UFC. Meron dito ganyan. UFC. Pansit canton noodles. Ay, garlic powder. Garlic powder. Ano pa garlic powder? Ay, meron pa yung garlic powder. Black pepper powder. Talaga ito padala sa dito ay tugat para magluluto si Magda. Yes, ayun. Domino madraga dito kayo. Thick cream. Thick cream. Sahin nyo yan. Puk. With a P, not a F. Puk. Puk, ha? Puk yan. P. Ay, thank you, Christina. This is for Raja. Raja's favorite lotion. Raja's favorite lotion. Ito, sarap to. Swan chicken luncheon meat from Holland. Ayan na, may pa-luncheon meat. May pa-breakfast na tayo. Pa-breakfast na. For chai karak. Tea. Ito yung favorite ni Tito A na tea para sa kanya. Pag gawa niya ng chai. Ganun gawa ka ng chai, tapos lalagyan natin sa pizza. Sarap. Ay, madami pala to. Madami pala to. Tapos Tito A na chicken. What? All beef? All beef daddy. Beef cubes. Nesquik. Ito masarap to. Creamy din to. Ginamit sa champorado. Nesquik. Sa lahat. Ang pinakamahalaga sa lahat para mag-survive ang mga Pilipino. Rice. From Vietnam. Ang lagi ba? Ano mga FW ba? Yung mga aswang dyan. Ito nakatapat mo. Mga wakwak. Dami bawang. Ito para ito yung fita. Ito yung fita version ng Pinas. Meron ditong grits. Ito. Ang lasa niya parang fita. Fita ng Pinas. Marami yun. Ito yung masarap. Pambaon ng mga bagets. Uwi natin yun. Dato puti nakarating sa dishes. Dato puti, patis. Ito sa mga favorite natin. Kada nyo kayo lang. Meron kami mga tomas. Meron kami mga tomas dito. Mga tomas. Ano dito? Ginto ang presyo ng mga tomas dito. What's this? Himalayan salt. Mga heart evangelist ang dating natin. Himalayan salt. Ito yung laging sinasabi ni Tito A na pink salt. Cajun spice. Ayan, actually mga si Tito A gagamit. Si Tito A, nagluluto siya. Ang favorite ni Raj
bagong favorite ni Raja na sauce. Nando's Peri Peri Sauce. Kahit hindi ka pumunta ng restaurant, basta meron kang sausawan ng Nando's. Ito din, favorite ni Raja. Heinz hot sauce. Favorite din to ng bebe. Yan lang yung gusto niya. Nando's sauce, tsaka Heinz sauce. Ito siya. Plastic yan. Kailangan natin plastic containers. Para sa rin. This one. Clean. Yeah. Plastic wrap. Clean. So yan dito. Slide cutter inside. Hindi gusto dito yung pang-cover naman. No, yun yung pinapatang sa lamesa, diba? Ito, clean. Plastic clean. Ganyan. Ganyan. Okay naman, glutinous rice. Luto tayo ng temporado. Glutinous rice. And brown sugar. Liquid soup. Liquid soup. Liquid soup. There's the washing machine. Favorite ko to. Meron ditong bake shop na Pinoy ang shop. Munggo. My favorite. Munggo basket. Ito naman ay ube basket. Meron din empanada. Pinoy, ano yan eh? Pinoy ang mga, ano doon, no? Baker ba doon? Napaka-taste is loaf bread. Ito tayo loaf bread. Garbage plastic. Or garbage plastic. At syempre, para makasasala. Apa din. May pakalawag dito ay barbecue flavor. Clover. Dito, alam niya kayo lang meron. Meron ko ng fudgy bar. Fudgy bar. Meron kasi ditong Pinay store sa Muscat. So, yung mga Pinay biscuit. Ito favorite ko. Or, para sa lugar. Toasted buttered toast. Buttered toast. Saan ito galing? Oh, ang Honor Rizal. Oh, ang Honor Rizal nakarating sa Muscat. Nakarating sa Honor. Ayan, nabuksan na ni Raja ang favorite namin. Favorite dito ni Raja. Buttered toast. Nabuksan na ng bebe. Meron siyang biscuit. That's